So ayun, welcome back to our YouTube channel. Thank you po sa parating sumusuporta sa ating YouTube channel at maging sa mga followers ko sa Facebook, sa Instagram at sa lahat-lahat ng mga social media accounts natin. So ayun na nga. Ang pag-uusapan natin ngayon mga ka-idol, mga kababayan at sa mga viewers natin is tungkol sa ating, sa aking mahal na lalawigan ng Romblon. So bibigyan ko kayo ng konting mga impormasyon about sa aming lalawigan, particular yung mga tanong na kami ba ay parte ng Visayas or parte kami ng Luzon. Then yung mga tanong na ilan ba lahat yung bayan sa amin. So lahat ng yan ay ating tatalakayin sa kabuuan ng ating vlog na to. So ayun, magandang araw sa lahat. Nawa ang lahat ay mag-ingat dahil nga dito sa atin sa patuloy na nararanasan ng bansa natin na dahil dito sa COVID-19. So ayun mga ka-idol, huwag na nating patumpik-tumpik pa. Agad na nating ibigay ang mga dapat nating ibigay na mga impormasyon sa ating mga viewers at mga followers at maging sa ating mga subscribers. So umpisahan na natin ang paglakbay sa probinsya ng Romblon, ang pinaguri ang The Marble Capital of the Philippines. So umpisahan na natin. So ayun na nga mga ka-idol, ano ba ang pinagmamalaking produkto ng lalawigan ng Romblon? Siyempre una, yung produkto na talagang gawa ng mga taga-Romblon sapagkat kilala ang Romblon bilang the marble capital of the Philippines. So siyempre, marble yung isa sa mga produkto ng aming lalawigan. Siguro pangalawa na lang dyan ang mga sanyog, yung kopra at sa pangingisda sapagkat syempre ang lalawigan ng Romblon ay napapalibutan ng mga karagatan. So yan yung mga pangunahing produkto na makikita mo sa lalawigan ng Romblon, yung marble, then yung kopra at tsaka yung mga nahuhuling isda. So ayon, umpisahan na natin. Ang Romblon po ay parte siya ng Region 4B Memaropa. So part po kami ng Region 4B o yung Southern Luzon. Hindi po kami part ng Western Visayas. Yun po ang malinaw para po sa mga viewers natin na walang ideya sapagkat ang alam ng karamihan, ang Romblon is part ng Visayas. Hindi po kami part ng Visayas, part po kami ng Luzon. Bali, kabilang kami sa Southern Tagalog Region o yung Memaropa Region 4B, na kung saan nga po ay kasama namin sa Region 4B ang Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. So ayon, maliban doon, yun nga nabanggit ko kanina, ang lalawigan ng Romblon ay tinaguri ang The Marble Capital of the Philippines. Yan po yung pinaka basehan. Kapag sinabi mong Marble Capital of the Philippines, ang isa sa mga naiisip ng tao is ang lalawigan ng Romblon. Next, ilan bang bayan meron ang lalawigan ng Romblon? So bago natin isa-isahin yung mga bayan sa lalawigan ng Romblon, syempre isa-isahin natin yung mga isla sapagkat ang Romblon po is hiwa-hiwalay. Hindi po siya buo tulad ng ibang probinsya na buo siya. So ang lalawigan po namin is hiwa-hiwalay or yung pulo-pulo siya. So una, ang Romblon ay binubuo ng limang pangunahing isla. Ito, ang pinakamalaking isla po is, yan po yung Tablas Island or yung isla ng Tablas. So, sa Tablas Island, mga ka-idol, mga kababayan at sa ating mga viewers, ang Tablas Island po is, binubuo po to ng siyam na bayan. So, siyam na bayan ang bumubuo sa Tablas Island kasi ito yung pinakamalaking isla sa buong lalawigan ng Romblon. So, ano nga ba yung mga bayan sa isla ng Tablas? So una, sa Tablas Island Romblon, ang bayan na kabilang ay ang una dyan ang bayan ng Odjongan. So Odjongan po, then sunod San Andres, next Calatrava, then San Agustin, tapos dyan din kabilang din ang Santa Maria,
then Alcantara, tapos Loop, tsaka ang bayan ng Santa Fe, at ang last is ang bayan ng Ferrol. Yan po yung bumubuo sa Tablas Island. Ang Udyongan, San Andres, Calatrava, San Agustin, Santa Maria, Alcantara, Loop, Santa Fe, at Ferrol. So, ang next na pinakamalaking isla sa lalawigan ng Romblon, maliban sa Tablas Island, is ang Sibuyan Island Romblon, o yung isla ng Sibuyan, na kung saan nga po ay mas kilala din siya na sa tawag na The Galapagos of Asia. So, dun po mas lalong nakilala yung Sibuyan Romblon dahil sa tinaguri ang The Galapagos of Asia. So, ano nga ba yung mga bayan na nakakasakop or kabilang sa isla ng Sibuyan? Ang una po dyan is ang bayan ng Cahigiucan. So, una, Cahigiucan. Pangalawa, San Fernando. Pangatlo, Magdiwang. So, ang Sibuyan Romblon po ay binubuo lamang ng tatlong mga bayan. Next, punta naman tayo sa isla ng, ito yung tinatawag na Tres Islas. So, ang Tres Islas naman ay binubuo din ng tatlong bayan na isla. Ang una dyan is yung Banton Island, kung saan matatagpuan ang bayan ng Banton. Pangalawa is yung Sibali Island na malapit na sa parte ng Oriental Mindoro. Mas malapit siya sa Oriental Mindoro ikumpara sa amin sa kabisera ng Romblon-Romblon. So, ang Sibali Island po is may isang bayan, ang bayan ng Concepcion. Pangatlo, ang Simara Island. So, sa Simara Island naman, binubuo siya ng isang bayan. Ito yung bayan ng Corcuera. So, ang Tres Islas ay binubuo ng tatlong islang bayan. Ang bayan ng Banton, Concepcion, at Corcuera. Next, punta naman tayo mga ka-idol, mga kababayan, at sa ating mga viewers, sa isla or sa Romblon Island or sa Romblon-Romblon. Ang Romblon Island po, or yung isla ng Romblon, ay binubuo po siya ng 31 barangay. So, sa Romblon-Romblon po, dun matatagpuan yung aming kapitolyo, yung kabisera ng Romblon-Romblon, siya po yung sentro ng aming probinsya sa Romblon-Romblon. So, ang Romblon Island ay binubuo ng isang bayan, ang bayan ng Romblon Island na binubuo ng 31 barangay. So, punta tayo sa isla ng Carabao Island. So, ang Carabao Island naman po is part ng Romblon pa rin. So, sa Carabao Island, Romblon, or yung mas kilalang tawag is Hambil, siya po ay binubuo ng isang bayan. Ang bayan na to is yung sikat ngayon dahil nagkaroon doon ng medyo controversial na issue. So, dahil doon sa COVID-19 na dinala sa kalapit naming lalawigan. So, sa Carabao Island, Hambil po, is binubuo po siya ng isang bayan. Yun po ang San Jose. So, ang San Jose Romblon po ay dulong parte ng Romblon na malapit na sa Western Visayas. So, nabanggit na rin natin ang Western Visayas tulad ng mga alam ng karamihan na ang Romblon daw is part daw siya ng Visayas. Opo, part po siya ng Visayas nung unang panahon. So, part po kami or bayan lang kami ng lalawigan ng Capiz. Yun po yung history ng Romblon nung unang panahon. Pero, di ba, naghiwalay kami nung hindi ko mabanggit yung exact na taon kung kailan kami naging probinsya. So, kami po ngayon ay part ng Luzon at hindi part po ng Western Visayas. Noong unang panahon po, part kami ng Visayas na ang pinaka-probinsya namin is yung lalawigan ng Capiz. So, yan po yung mga munisipyo at bayan sa lalawigan ng Romblon. Uulitin po natin para mas malinaw sa lahat na kung ilan. Tulad ng sinabi ko kanina, binubuo po kami ng 17 municipalities. So, babanggitin po natin yung 17 municipalities para po sa kabatiran at sa mga nanonood sa atin para magkaroon sila ng ideya regarding sa atin, sa aming mahal na lalawigan ng Romblon. Unahin po natin sa isla ng Tablas. Uulitin ko po. Ang Tablas Island Romblon po ay binubuo ng 9 na bayan. Ito po yung bayan ng Udyongan, San Andres, Calatrava, San Agustin, Santa Maria, Alcantara, Ferrol, Santa Fe, Loop.
So, sa Sibuyan Island naman, binubuo po siya ng tatlong bayan, ang bayan ng Kahidjukan, Magdiwang, at San Fernando. Sa isla naman ng Tres Islas, ito po yung tatlong isla na bayan. So, binubuo po siya ng tatlong bayan, ang bayan ng Banton, Corcuera, Concepcion. Siyempre, ang Romblon Island na binubuo ng isang bayan, ang Romblon-Romblon, na kung saan nandun po yung aming Kapitolyo, ang Romblon Capitol. Next, last po is yung Carabao Island o mas kilalang Hambil. So, yun nga po, sa Carabao Island is binubuo po siya ng isang bayan, ang bayan ng San Jose. So, sa mga nanonood, sana nabigyan ko po kayo ng kunting detalye regarding sa aming lalawigan ng Romblon para po dun sa ibang hanggang sa ngayon ay hindi pa rin masyadong alam kung ano yung Romblon na sinasabi ng iba is part ng Visayas, na kung tutuusin po is part po kami ng Southern Luzon. So, mabigyan din natin ng konting trivia or information yung ating mga kababayan, lalo na yung mga kababayan nating taga-Romblon na walang ideya or hindi nila alam. Ang isa po sa pinakamataas na bundok sa lalawigan ng Romblon ay matatagpuan po sa isla ng Sibuyan Romblon. Ito po yung Mount Giting-Giting. Siya po yung isa sa pinakamataas at maganda at dinarayo ng mga turista sa lalawigan ng Romblon, ang Mount Giting-Giting na matatagpuan sa isla ng Sibuyan sa Romblon. Next po is yung pangalawang pinakamataas na bundok is yung Mount Payaupaw na matatagpuan sa isla ng Tablas, particular sa bayan ng San Agustin Romblon. Bali, second po siya sa pinakamataas sa buong lalawigan ng Romblon. At maidagdag na rin natin, balik tayo sa Sibuyan. Sa Sibuyan Sibuyan Romblon din po matatagpuan ang isa sa pinakamaganda at pinakamalinis na ilog sa buong Pilipinas. Ito po yung tinatawag na Cantingas or Cantingas River na pinagmamalaki ng mga Sibuyanon. Yan po yung dahilan kung bakit po parating pinupuntahan ni Ma'am Gina Lopez ng EBS7 Foundation ang lalawigan ng Romblon dahil dun sa mga taglay na kagandahan, mga isla sa lalawigan ng Romblon. So, ayun po, yan lang po muna. Then, sa susunod po nating vlog or content ay ang next nating ibibigay or gagawing video is regarding naman sa mga festivals at mga kultura ng mga Romblomanon. So, ayun. Thank you po sa lahat ng nag-ubos ng kanilang oras para tapusin ang content na to, ang vlog na to. Thank you po sa inyo. Nawa ay nabigyan ko kayo ng kahit kaunti lamang na detalye, at least ngayon malinaw sa inyo yung ano tawag ito, yung kung ano yung aming lalawigan, kung kami ba ay ilan, lahat yung mga munisipyo na bumubuo sa amin, at kami ay hindi po parte ng Visayas kundi part po kami ng Luzon. Inuulit po natin. So ayun, thank you po sa lahat ng nanood. Nawa ay abangan nyo ulit sa susunod nating content at vlog ang mga pagbabago sa ating YouTube channel at ang ating pagtatampok sa mga magagandang tanawin, magagandang mga tourist spot sa lalawigan ng Romblon. Iikuti natin yan at ibabahagi sa inyo para makatulong tayo sa pag-promote kung gaano kaganda at kabait ang lalawigan ng ang mga tao sa lalawigan ng Romblon, I mean. So, ayon, bago tayong tuluyang magtapos, syempre hindi mawawala sa ating vlog, sa ating content ang mga shoutout na yan. Syempre may mga viewers tayo na parating nag-aabang sa ating mga video dito sa YouTube at maging sa Facebook. So ayun, shout out po sa parating nanonood ng ating content, ng ating vlog. Shout out kay Miss Queen Rose Malacat Alcantara ng Boracay, Aklan, pero taga Santa Fe, Romblon. Shout out din po kay Christian Balita at kay Eunice Valerie Faith Agustin Tisnado. At sa lahat po ng mga kababayan ko sa Romblon na parating sumusuporta sa aking YouTube channel, thank you po. Bang ramong salamat. Abu, gid nga salamat sa inro patuloy nakapagsuporta sa ako YouTube channel. So, bago tayo tuluyang magtapos, nais ko ding ipromote po ang YouTube channel ng media organization dyan sa Romblon, ang isa sa pinagkakatiwalaan at pinaka number one na source ng mga balita, information at public service. So, yan po yung Romblon News Network. So,
May YouTube channel din po ang Romblon News Network. So, isubscribe nyo po ang Romblon News Network para mas updated po kayo. Updated po tayo sa mga kaganapan sa ating lalawigan ng Romblon. At nais ko kayong imbitahan at suportahan ang programa ng Philippine Information Agency Romblon, Philippine Information Agency Memaropa, sa katauhan po ni Sir Paul Jason Vitalvero po sa programang PIE Kapihan. So sa PIE Kapihan po, ito ngayon po dahil dito sa ECQ or sa Enhanced Community Quarantine, makakapanayam po ng Philippine Information Agency Romblon kasama ang mga lokal na mamamahayag sa lalawigan ng Romblon through online broadcast ang mga ahensya ng pamahalaan nung nakaraan naging guest na kung saan nga po ay kabilang tayo dun sa mga nag-interview at napabilang sa programang PIE Kapihan ng Philippine Information Agency Romblon. So, ang layunin po nito ay mabigyan ng tama at lehitimong balita, impormasyon at mga kaganapan ang mga kababayan nating Romblomanon, hindi lang Romblomanon, lahat ng Pilipino para maiwasan ang tinatawag na fake news. So, ayon, every Monday to Friday po sa programang PIE Kapihan na mapapanood sa Romblon News Network sa Facebook Live din sa Philippine Information Agency Romblon. Abangan nyo po sa susunod pang mga programa ng PIE Kapihan. Siyempre sa pamumuno pa rin yan kasamang Paul Jason Vitalvero Cos at ang mga batikan at mga batang mga mamamahayag sa lalawigan ng Romblon. So abangan nyo po. Next, nais ko din pong i-promote ang YouTube channel ng isa nating kababayan na ate din pong iniidolo. Ang YouTube channel po ni ate Maika Garcia po. Ang channel niya po ay nagtatampok ng mga awiting Kristiyano na kung saan nga po ay kapag pinanood mo ay nakaka-inspired at nakaka-entertain siya at nakaka-bless. So, isubscribe nyo po ang YouTube channel ni ate Maika Garcia. I-search nyo lang po sa YouTube ang Maikas Garcia, aka Awiting Kristiyano. So ayun, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta ng ating mga ka-idol, mga kababayan at sa mga parating nanonood sa aking YouTube channel. Thank you po sa inyong lahat. Nawa ay patuloy po tayong manalangin na sana ay matapos na itong kinakaharap ng bansang Pilipinas. At sa lahat ng mga taga-Romblon, mag-ingat po tayo dyan at nawa ay wag na pong madagdagan yung isang kaso po ng COVID-19 na nag-positive dyan sa atin. Sana po ay magkaisa lahat ng opisyalis ng lalawigan ng Romblon. Iwasan po muna natin yung, kasi ang nangyayari po ngayon is parang napupolitika pa yung iba. So ayon, nawa ay nakatulong tayo sa pagbibigay ng tamang impormasyon sa inyo regarding sa lalawigan ng Romblon. Thank you po sa lahat ng nag-ubos ng kanilang oras. Hanggang sa susunod po nating vlog, sa susunod po nating content dito lamang sa YouTube channel ko na Jubs Masangkay Pagon. Magandang araw at maraming salamat. May God bless us all. Mag-ingat po tayo parati. So, sumunod tayo sa patakaran ng ating gobyerno para hindi pa po tayo masyadong dumami pa yung mga naging positibo sa ang tawag dito sa COVID. So ayun, thank you po sa lahat ng nag-standby at inapos ang vlog na to. Maraming salamat. Hanggang sa susunod nating vlog, maraming salamat. Thank you and magandang araw. God bless.